Hello everyone, welcome back to my channel. This is Charles M. So karon magluto ko og manok, nya nitikilaok ang manok, pero usa na ko lutoon, ako unang i-marinate og syempre magandam kog panakot, diba? Importante gyud ang sili, bahalag walay laing panakot basta naay sili. Lami magud og halang ang pagkaon, pampagana gyud ang halang sa mga hilig og halang diha, kabalo gyud muna pampagana na siya, diba? Pampagana sa kama. And again, sa mga wala pa makasubscribe, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, for those who have not subscribed yet, please click the subscribe button and hit the notification bell para we're all happy, and thank you so much.
Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Charles M. So for today, magmukbang ta natay chicken. Ako ang nagluto, ani ako ang nag-marinate, ako ang nag-prepare, and then ako pud ang nagprito, ako ang nagluto. So ako tanan. Ako ra pud ang mukaon, ako yung nagluto, ako yung nag-prepare, then ako ang mukaon. So nag-burn out, timing kaayo pa dong may mag-lunch, ni kalit og pawong ang suga, ni kalit og pawong ang electric fan. So buhi ko, hello, bikini man, ipabalitan niyo ang kuan current ticket perting iganga. Alright, so of course before ta mag-start og kaon, dapat mag-pray, okay? It's brown out. Ganda ni isa ang tinulaw eh. Ini mangbilusot eh. Order ito. Kuan lo. Ako mag-anak na rin. Hindi, kailangan. So why kuryente mo ning nagtiis ko ang tani gamit og flashlight sa phone. And then gisira ko na ko ang bintana cortina kay pwede dito mo sa mo against the light ani sa mo pagkainit. Kani mga buhi ko no, kamo og gid manay ning ba. Gikan ko naligo, pagkaman og kaligo dinaog kay pero mukhaon na lagi. Namang to. Kalit urban out. Hindi kayo ang chicken. May pamutbot. Ako ang nag-marinate, ani ako nagprito, ako tanan. Siyempre ako pala mukhaon. Lupa, ang mama, papabaw sa sila. May naapod tayo. Ito ba na? Cabbage. Ang paborito. Kapag gaston, ito pantulog na. Sa tunan 2K. Ang tampo-tampo mo. Mama, kami mama. Ang mura? Oo, ito. Wala na napit sila pa ngayon eh. Ay, marag wala dyan mo magdaan sa ilang ting. Sa-basa ka na pero Ano, mereka lang, lunay-lungo. hirahan sila. May dugo sila yan. Okay, well done. Saan pa? Dito? Pang? Saan pa dito? Mag-sure mo. Mamaya, good.
Buhay ko, palihog yung taon. Kaunsa mo di ako buhay ko, pasagaan yung pagbalik. Ito pag naaging simana ako sa kong adlaw to ha? Sabado? Sabado. Kaduha nag-burn out. Kinunahang burn out, magnihapon ko na ito mga alas 6. Kaduhang burn out, kalimot ko sa orasahan tug kadlawon. Kadlawon na lang niya balik ng sila. Ako matugikan ni Gagna. Ito naman sa. Bisa mo kay ba mga nandito to? Ito man ka-birthday ang mama ni Forax. Hi Forax the Great! So dito nag-birthday ang mama ni Forax sa Hagna Rock Resort. Invite man mi ni Forax so niadto mi. Ako man guys sa tiyan na. Wala na ako tao. Ano na kung sila kagdadaan? Nagpasa mo. Nga pa sila hindi. Ano? Wag mo ba nila? Ano? Sa kainan lang. Yan ang ilahang siya. Morg mang inasal. Isang ano bang isang inasal? Nandili pa ng kompleto kayo lang mga ibang pagkaon. Mag-grand opening pa man po sila. Soft pa to? Karon wala pa sila yung mga tea. Mga milk tea. Hindi ka makapili sa tea. Lamig ibang tea sa Thailand. Kanang crushed ice dito. Ito ba may dito Hindi, mas ma-feel niya mo na kanang gigaling bitaw ang ice kanang crushed ice kisa anang tibuok bitaw nga ice nga hiwa ra og ice ay gihiwa ra og kanang kutsilyo dili mo ma-feel nga na Hindi ka talasa sa tea. Sa mga doon, sige makagawag. May daon-dahon, karoon kaya wala. Ang kulong ka junk food. sana magampapaw yung mamato ang tigbilaran na panin mo uli ang amahan naman to origin pag naog na ako naman diha Google ko talaga to. Pagtrabaho mo rin. Uy! Shit! Ming! Hubog na po ito ang papay na kuli ba? Bawal naman po sa atin na mag-bike. Di paglakaw to si Ja, pagtanong na ba diya, bike. Kapag dito, nainisod sa portahan, sabi ko, ay si Ja to. Napasama kong ut na nag-bike. Wala siya dito. Ba? Salinan pa na to sila. Ay, naku, buhi ko. Perting iga nga buhi ko. Kasuway ko burn out sa Thailand sa una-ana raman og kadag na mga kusog uwan or kusog-kusog ang hangin. Ha? Opo kay babas eh. Punta na ta. Thank you.
Kining cabbage, paborito siya ng cabbage. Audio Jungle. Ay, uso mo mo sa Thailand nga mas himukaon na ka lang mga kilit-kilit ito nga mga restaurant na dyan ay pakapin nga cabbage, pipino mas hibi-hibi, ano hibi-hibi Hi, Maribel Feda. Coriander or parsley or celery kasi narana kung magpudya nga ang lasa o ang baho garanti kasi sa unahan ito tinahan Yung gamit yung gang sauce, bitaw lang. namahaw ba ko? Namahaw din sa akong mama ganyang buntag ko alam mo pamahaw ganyan ginamos lagi patangag itlog swimming lemon pawasan ka Ano ka? Pwede. manad siya na anak Magsalin na lang ko gamay aring chicken, kasi mukaon to ang mama program, ikaon na siguro ko. Dasan po ko siya unod. Pero ang papa mo, gano'n siya mas mukaon ng manok. O ba, sa ako siya? No need nag-sauce. As in, no need nag-sauce. Cookie Monster. Maribel Feda, this is for you. Okay. Ang saan ito? Karon siya ni balik og siga ang suga ni balik ang kuryente, miski mag-end nako. So again, thank you so much guys. Buyers.